Laki na. Yari up. Arrival. Kada. Diretso hotel na inadyo. Laki. Grabe. Over. Nakarating ka na sa iyong destinasyon. Sulat na lang Facebook mo. Nababaan? Dito na tayo. Wow, ang ganda. Dito na kami sa Okada. Ayan. Ganda pala dito sa loob. Picture na, picture na. Doon, oh. Ikaw na, baby cake. Ganda. Ang ganda sa loob. Ha? Ha? Hindi ka ba doon para maging perfect? Grabe ka na makataas. Para design. Ipit mo sa design. Puro ka makataas. Yan. Para makakita. Yan. Ang magandang tignan. Hindi pa. Picture. Sa picture. Ang ganda, ganda. Ayan. Ano? Wala. Kanyang sa... Wala na po. Kain na kaawa. Hindi no. Slow mo lang talaga madali. Ayan, dali, dali. Ayan. 1, 2, 3. Tata. Oops. 1, 2, 3. Ang ganda. Masag ba din yung kita sa bibikik? Yan. Yung bag mo, hindi pa daw na-scan dito kasi ano. Ay, Tayo nawala. muna. Dali. Ayan, baby cake. Paras tayo naka-block. Ayan, ayan. 1, 2, 3. Isa pa, isa pa, isa pa. Bakit? Bawal magtanggal. Pwede man sinungaling. Kita dito yun ang magtatanggal. Kagaya na sinda. Hmm. Saka ka naka-face shield yan. 1, 2, 3. Ayan. Ay, ang ganda. Ha? Hindi kayo ma-over ako nito. Yung ma-pull ko, ano ko. Sige, magpaputa kanina ako. Ha? Magpaputa ka kanina. Ang ganda sa Okada. Grabe. Ah, pagdating pala doon, Jo. Diyan, oh. Maganda dyan, oh. Wala tayong solo. Di wala solo? Wala solo? Di wala solo? Ang ganda pa naman. Hmm? Kapita ka tagali ako. So, Okada. Ayan, lahat ang dami. Ito, Vision One. Yan. Palaglag nga yung cellphone ko. Yan, Vision One. Ayan na, pauwi na. Nasa labas na kami. Ayan. Labas. Ha? Ano gagawin mo? Ha? Ang alin? Mag-wish ka. Anong kita mo doon? Mabayawan siya ikaw. Anong kita mo doon, Jo? Ha? Oh, matito branded dito na pamot. Dior. Dior na po. Kumuha rin yun 8,000. Yan pa kalit. Grabe na. Pamot pa nito. Ang gusto ko na pamot. Direct. Sana tayo? Pandora mo. Pandora? Ha? Mamaya pa.
Okay na. Ganda mo dito guys. Ayun na lang. Daming picture. Nandito po kami sa Wishing Well para to pa rin ang aming magandang mga hiling. Diba? Hi guys. May camera. Ano ginagawa sa Pandora? Ha? Oh, Pandora. Ngayon nandito po tayo para bilhin ko to. Alin? Alin bibili mo, Bibi Cake? Ito, bibili ko to. Ayan, Pandora. Lalagay ko doon sa bahay namin sa CR. Wow, sa CR lang pala mapupunta yung Pandora mo. Sa CR lang namin to ha. Ilan lang yan sa CR lang. Dito naman sa sala ko. Wow, Sana yayamanin. Yayamanin, pwede na. Maganda dito. Pwede na mangarap, no? Tara. Libre. Guys, pumasok kayo sa bahay. Pandora. Mamahalin yan, ah. Ha? Ano yung bracelet? Ted? Yung anak ko andun sa loob bibili ng ewan ko bracelet yata ang bibili sa loob ng Pandora. Oh, yung mga ano bracelet nila. Guys, hello sa inyo, magandang gabi. Ayan, dito kami sa dito kami ngayon sa Okada, namamasya. Ang ganda pala dito sa loob nga, guys. Ang ganda pala. First time ko lang makapunta dito. Ayan, sa loob ng Okada. Kanina, naglaro kami, pansamantala, kampino. Mga worth ng 200 na. Okay na yan. Huwag mahiyang, huwag ano marami. Sayang yung pera. Libangan lang. Enjoy lang. 200. Talo mo na, okay lang. Ayan ang wishing well. Ayan. Ayan ang wishing well. Jo, may aquarium. May aquarium. Ayun, may aquarium mo. Tanong ko lang ako yung fountain. Ang lawak nito na. Kindly observe physical distancing and wear your face mask and face shield properly at all times. Pasara na to? Ba't ba, parang dumilim? Mga lubog. Sige nga, Bibi Cake. Sige nga, isabayan mo ang tugtog. Wow. Nagwawala ah. Nano? Ito lang, ito lang naman dito lang. Sige, Bibi Cake. Ibigay mo na. Ibigay mo na, Bibi Cake.
Wala si Baby Kika. Nabagtas na namin guys yung daan palabas. Palabas nitong Okada. Ha? Ha? Mapailong ako bago ka sa akin. Mapa? Mapailong. Mapailong? Bakit ka umbot? Oo. Kung bago sa akin. Naman. Ano yung kainan niya? Kainan? Ano yung kainan? Jo? Ha? Saan? Saan ba? Sige. Welcome to the Simpson. Hello guys. Good evening sa inyo. Ito kami ngayon namamasyal. First time ko pumasok ng Okada. So beautiful. Yan, Okada, Manila. Ah. Okada. Saan kayo? CR kayo? Kulang lata. Ayan. Grabe, ang ganda dito sa Okada. Lawak, ayan. Yan ang Okada, Manila. Ganda sa loob. Pang-lisus. Oh! Ako na? Ang dali na. Grabe pa kasunod. Ang lawak nitong Okada guys. Super laki. Saan ka? Ano, halok na.
Ay, sorry, sorry. Ayan. Ano, masakit yun. Na? Wala, nakapantalon ako kaya wala. Wala yan. Mababang lakaran. Tararan. Saan tayo sa dulo? Saan naman tayo dadaan? Nasa likod lang ako. Ang lawak talaga, grabe guys. Dito kami namamasyal, ayan. Kahit konting oras lang, ayan. Kapag relax lang dito, malamig dito sa loob. Ayan, parada. Ano to? Kasino. Gusto ko. Uy, ganda, Jo. Ang laki ng bouquet. Jo, may paregalo sa'yo. Ang laki ng bouquet. Oh.
dito kanina? Ha? Ito na yung entrance? Ha? Ang ganda oh. Alin? Ay, wow. Dami ah. Aha. Ano. Wow. Mickey Mouse. Ayan. Mickey Mouse. Nakuhaan mo ba? Dito ba tayo kanina, Jo? Dito tayo pumasok kanina? Ah, oo nga pala. Labi na pala to. Oo. Basta pala. Hmm? Ato kay Sophie. Pasalubong picture. Ayan na, ang ganda oh. Ano. Ano? Bibili ba kayo? Bibili ba kayo? Ha? Pero mag-mac na. Doon na lang. Ha? Hindi na Mapalabas na ba tayo? Kalag na kita na. Kayo lang. Hindi ko lang pasok. Oo. Dali yan. Kayo lang. Dali yan, nakabuta kami. Sa? Sa Resort World, tsaka to. Sa Macdo. Kada. Sa Macdo ako na nakaabot. Parang iba na yun ah. Siya mo lang nagsabi ka na i-grab ka. Ako na pala nakikita. Saan tayo? Ang ganda dyan oh. Ang ganda dyan oh. Ay, kita dapat na utak lang. Alin na po sa